Buksan na namin ang ref people. Pwede po no? Ang sarap. Pwede na namin. Nalis kang malinis o sabi kay Maruta. Lakar ka. Ano tawayan namin? Ay, wag kayo. Kayo ba man linis? At yung mapaibibigyan na kayo, parang tululutan. Ismail, Ismail. Jeff, Ismail ka. Hindi ka sabi-sabi ni Brian. Kakapapahan ko. Ay, sinabi kami dyan, galing gutok na abong. Ngayon na naman nga alaw ko bunod. Siya na. Wag ka kayo ay manot yung mga na. Alon si Katay Lata yay. Oo, tanto man walay bisita eh. Ano? Eh. Anong masasabi mo? Ang sarap. Ikaw, Jib, anong masasabi mo? Masarap. Wala si Maruta sa sibuyan. Sarap daw. Hindi talaga kayo napapago dalawa kayo bata ah. Nakatawan lang yung diesel, nakatawan lang. Mahulog ka dyan, Titol. Oh, manukong kila. Manukong kila tay. Ano ba sana yung mga likod nyo? Ay, nako. Si Umpoy may sticker na Dragon Ball. Tatayo. Tayo. Oh. Paano ito i-detective? Hindi pala. Apura. Kaya po, agapos niya, siyempre, ipos kan to na eh. Why? Hindi, mamplay-play lapan. Apura. Apura. Patawag doon na. Yung pit. Apura. Grabe mo. Wala, ito nga. Ito po ang nangyari pagkatapos ng bagyo. Naputol ang aming mangga. Bubong, nasa baba na.
Bibidyo-bidyoon ko. Grabe. So, eh. Hmm? Kaya mo bong eh. Ito ang aming school. Kasala, di na madaanan. Yung bubong niyan nandito sa baba. Lilipad na. Yan ang daan. Lalim gusto ng gubat. Mangyara way documentation na ni oy liman media jaya. Mamaya may video diyan bukigan. Oh, sa si Ate Lily. Video mo rin. Grabe mo! At pagbayin mo na yung ba? Ay, ako nga ito siya ito doon. Ako siya.
forget the past. See we are alive.